Hello guys! Welcome muli sa panibago nating vlog. So POV muna tayo guys, ano? Tayo ay maghahanap ng apartment para sa ating kaibigan, ano? Pero habang tayo ay naghahanap, ituturo ko sa inyo yung mga basic maintenance ng sasakyan. So siguro alam naman ninyo na ang channel natin ay para sa DIY ng mga sasakyan, ano? Kaya karamihan ng sasabihin ko sa inyo ay meron tayong DIY video niyan, okay? So pwede nyo panoorin yon para matuto kayo, malaman niyo kung paano ang basic maintenance ng inyong mga sasakyan. Kanan daw pala. Sorry. Okay? So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay, ang unang-una ninyong titignan kapag may kinalaman sa maintenance ay ang inyong owner's manual, no? Yung service manual ng inyong sasakyan. Whether na bago ang inyong sasakyan o luma, kailangan nyo ng guide kung paano i-maintain ang sasakyan ninyo. Syempre, kapag bago ang inyong sasakyan, usually dadalhin nyo yung sasakyan ninyo kapag 1,000 kilometers, 5,000, 10,000, ganun yung duration, ano, kung magpapaservice kayo sa casa. Bakit? Kasi doon nila pinapalitan ng oil yung inyong engine. Minsan nagta-top up lang sila, minsan naman pinapalitan yung oil. Kaya kailangan na tingnan nyo yung inyong service manual. Yun ang una nyong titignan, kasi maraming question may kinalaman sa engine oil change, no? Kung kailan ba dapat talaga magpalit ng engine oil. Syempre, rule of the thumb, ang re-recommenda ng car manufacturer ay nasa service manual ninyo. So minsan kasi ang kasa guys ay nagta-top up lang. Ibig sabihin, dinadagdagan lang nila yung existing na langis sa inyong makina. Kapag maglalagay naman sila ng synthetic oil, papalitan nila yung lumang oil, lalagyan nila ng bago. Synthetic ang gagamitin nila, 100% synthetic oil, usually 10,000 kilometers yun. Ngayon kapag luma na ang inyong sasakyan, sa inyo naman yun guys kung sa kasa pa rin kayo magpapa-service, ano. Siyempre marami pa rin sa atin ang nagpapa-service sa kasa kasi nga hindi nila alam yung basic maintenance na sasakyan. Pero siyempre tayong mga Pilipino, madiskarte tayo, gusto natin na tayo na lang mismo yung gagawin natin sa sasakyan para makatipid at nakikita rin natin kung ano yung servisyo na ginawa sa ating sasakyan. Sa kasa kasi usually hindi natin nakikita, no? Kaya kung kayo ay kagaya ko na hindi na kayo nagpapaservice sa kasa, so pwede kayong may choices kayo kung saan kayo pwedeng magpa-change oil. Pwede sa mga auto shop, sa mga car service center, sa gasolinahan, or i-DIY nyo na lang. So meron akong change oil video para sa ating Montero at ganun din sa ating Hyundai Accent sa sedan, ano. Kaya panoorin nyo yun guys para malaman ninyo, magkaroon kayo ng idea paano mag-change oil, para malaman ninyo kung paano mag-maintain ng engine, no, yung engine oil nito. So yun yung una, change oil ng engine. So guys, ang ikalawang maintenance na dapat ninyong gawin sa inyong sasakyan ay may kinalaman naman sa inyong transmission. Kung ang engine ay pinapalitan ng oil, yung transmission naman pinapalitan ng fluid, no? Hydraulic fluid ang meron sa transmission para malubricate yung mga components sa loob. So pinapalitan din yan guys, ano? So depende sa inyong sasakyan. May mga sasakyan na sealed transmission na tinatawag, yung walang dipstick. Yan, medyo challenge ang pagpalit ng transmission fluid doon. Pero mga conventional transmission tulad ng sa Montero, yan, meron siyang dipstick.
So madali lang mag-drain ng transmission fluid to. So wala pa akong video para dyan, pero gagawa rin tayo in the future, no? Kasi yung transmission fluid ko okay pa, pink pa siya pero gagawa rin tayo dyan. So pagpalit ng transmission fluid, syempre titingin kayo sa inyong service manual ulit kung kailan. Kadalasan ang pagpalit niyan 5 years, no? 4 or 5 years or 40,000 kilometers bago kayo magpalit. Pero ako sinasuggest ko, kapag ka nakita na ninyo na brownish na yung fluid, pag tinignan nyo sa dipstick, palitin na yon, no? Pero pag itim na, ibig sabihin sunog na yun, ano? Magkakaroon na kayo ng issue sa transmission, no? So kung sa tingin nyo hindi nyo napapalitan yung transmission fluid, tignan nyo yung dipstick. At kung iba na yung kulay niya, hindi na pink, yan, kailangan na ninyong palitan. Okay guys, so yun yung pangalawa, yung transmission fluid ng inyong sasakyan. Nga pala, baka itanong ninyo anong klaseng mga brand ng fluid o oil ang gagamitin ninyo. As much as possible, gamitin ninyo yung OEM na fluid o oil ninyo or mas mataas na klase. Ayan. For example, dito sa aking Montero Sports, ang ginagamit ko mga AMSOIL sa engine oil ko. At sa ibang mga fluid ng sasakyan ko, ang ginagamit ko yung OEM Mitsubishi. So, mas maganda kung ganun ang gagawin nyo rin, no guys? So, yun yung ikalawa. Yung ikatlo naman na basic maintenance ng inyong sasakyan ay yung coolant, no? Yung water cooling system ng inyong sasakyan. So marami akong video tungkol sa cooling system, kasi kung bago kayo sa aking channel, nagkaroon ng issue itong Montero ko, nag-overheat siya before. So bago ko nakuha yung problema, bago ko na solusyonan, madami akong nagawa, kaya marami akong mga videos tungkol sa overheating, no, sa cooling system. So browse nyo yung aking channel para malaman ninyo kung ano na yung mga dapat ninyong i-check kapag nag-overheat ang inyong sasakyan. So sa cooling system, so fluid yan, hindi yan oil. Actually tubig nga siya, yung mga coolant na tinatawag. So paglabas sa kasa ng isang sasakyan, ang kadalasang coolant niyan ay yung OEM, no, yung mismong brand ng kotse ninyo. So long life yon, kadalasan tumatagal yan ng 5 years, pero ang nire-recommend ng kasa kadalasan, nire-recommenda nila na 40,000 magpalit na kayo ng coolant, 40,000 kilometers or 3 years or 4 years yan. So napaka-importante guys na magpalit kayo ng coolant, kasi kapag hindi kayo nagpalit ng coolant, yung anti-corrosion niyan tsaka yung anti-rust na properties ng coolant ninyo nawawala over time. Kaya ano mangyayari ngayon? Mangangalawang yung loob ng radiator ninyo, pati yung loob ng engine block ninyo mangangalawang. So susuot yun doon sa mga butas ng radiator fin ninyo, magkakaroon ngayon ng bara. Pag nagbara, yun, mag-overheat ang inyong sasakyan. Kaya napaka-importante guys na lagi kayong nagpa-flush ng cooling system ninyo, no? Kapag nakagawa kayo ng flushing sa inyong sasakyan, first time nyo mag-flush, siguro mas maganda na every 2 years na kayo mag-flush ulit ng cooling system. Okay? Meron akong coolant flush video ng Montero, ganun din ng Toyota Vios, no? So check nyo yun guys, no? Marami kayong matututunan doon. So yun yung ikatlo, no? Yung cooling system flush. Yung susunod na maintenance na dapat ninyong malaman ay may kinalaman naman sa inyong braking system, ano? So napakahalaga na ito guys, kasi dito nakasalalay ang inyong buhay, ano? Kapag pumalya ang brakes ninyo, malamang na maaksidente kayo. Kaya kailangan laging na-maintain ang inyong brake system. So unang-una, kailangan laging air free ang inyong brake system.
Ibig sabihin ng air free, wala dapat air sa system ninyo, sa braking lines ninyo. So meron akong video kung paano i-bleed ang brake system, kung paano magpalit ng brake fluid. So check out nyo yun para alam niyo kung paano mag-bleed ng brake system. Ganun din, meron din akong video kung paano maglinis ng brake caliper, ng brake disc, kung naka-disc ang inyong sasakyan, at ganun din yung drum, kung naka-drums naman ang inyong sasakyan. So meron akong mga cleaning videos para doon. So napakaganda na laging nasa kondisyon ang inyong brake system, guys, para lagi kayong safe sa daan. Hindi lang kayo ang safe, pati din yung ibang mga tao safe din, di ba? Okay, yun yung ika-4. Yung ika-5 maintenance na dapat yung gawin sa inyong sasakyan ay may kinalaman din sa inyong gulong, kanina braking system, ngayon naman sa inyong gulong. Ngayon napaka-importante, guys, na nasa kondisyon ng inyong gulong, kasi maraming mga factors kung bakit pumuputok yung gulong, nag-skid yung sasakyan, kasi yung kanilang gulong ay hindi properly maintained. So paano nyo ba i-maintain ang inyong gulong? Ang unang-unang yung checkin ay yung tire pressure ng inyong gulong. So hindi nyo alam kung anong tire pressure ng inyong gulong, kadalasan nandyan yan sa doors ninyo. Pagbukas nyo ng driver side na door, meron dyang sticker na nakalagay kung ano yung mga specifications ng tire pressure ninyo sa harap at sa likod. Kung wala, tignan nyo yung inyong service manual. Rule of the thumb siguro pagka sedan, nasa 26 to 30 yan. Kapag ganito naman, itong Montero SUV, nasa 29 to 32. So bukod sa tire pressure, ang kailangan nyong i-check sa inyong gulong yung balance nya. So minsan nagwiwigil ang gulong, kumakabig kasi hindi balanse yung gulong. So kailangan ipa-wheel balance nyo yun, lalagyan ng tinggayan para okay yung takbo nya, smooth. Hindi kayo kakaba-kaba kasi baka matanggal yung gulong ninyo kasi hindi balanse. So ipa-wheel balance nyo siya. Ang isa pang dapat nyo tandaan ay yung wheel alignment naman. May kinalaman sa wheel alignment, kailangan yung ipa-align yung camber nya, caster, tsaka yung toe. Yan. So punta kayo sa mga alignment shop. Medyo may kamahalan ng alignment kapag ka SUV ang dala ninyo, ang sasakyan ninyo, o kaya mga pickup truck, yan, medyo mahalang alignment dyan. Pero pag mga sedan, mura-mura lang yan. At yung isa pang dapat nyong tandaan, guys, kapag ka ang inyong gulong ay upod na, nauupod, kasi lalo na yung harap, yan yung lumiliko kasi, mas madaling maupod yung harap. So kailangan nyo i-consider din na i-wheel rotation ninyo ang inyong mga gulong. Tuwing kailan ba dapat mag-wheel rotate? Para sa akin, niro-rotate dapat ang mga gulong every 20,000 kilometers. So i-rotate nyo siya. So iba't iba yan. Kung 4x4 ang inyong sasakyan, all-wheel drive, iba ang style ng rotation. Kapag ka directional, one directional yung inyong mga gulong, iba rin ang rotation. Iba-iba, So tingnan niyo yung owner's manual niyo kung paano mag-rotate ng gulong. At isang tip din, guys, kapag ang inyong mags, yung wheels rim ninyo ay may damage, for example nabiyak or nabengkong, mas maganda na bumili na kayo ng bagong mags, nare-repair yan, pero hindi na advisable na i-repair yan kasi delikado na yon. Okay, so kapag may damage ang inyong wheels, kailangan nyo nang palitan yon. Syempre pag gutter marks lang, okay lang naman yon. Okay, guys, so yun yung ika-5. Yung iba pang mga maintenance, guys, na dapat ninyong tandaan o malaman ay may kinalaman sa power steering fluid, pinapalitan din yung fluid ng power steering. Yung iba ay electronic steering na sila, so hindi mo na kailangan magpalit ng power steering fluid kasi wala siyang fluid, electronic siya. Sa Montero, ito may power steering. Meron akong video kung paano magpalit ng power steering fluid ng Montero Sport. Yung iba pang mga dapat palitan, yung tulad ng air intake system cleaning,
Yan, pinapalitan nyo dapat yung air filter ninyo, yung inyong EGR, nililinis ninyo, yung intake manifold, etc. Ganun din, dapat linisin din ninyo yung aircon system ninyo. Okay, so meron din ako mga video kung paano linisin yung condenser fan, blower fan, etc. No? So browse nyo yung aking channel, marami kayong matututunan kung paano maglinis ng AC system ninyo, yung mga components ng aircon. Yung mga iba pa tulad ng propeller shaft, ginigrease yan. Yung mga suspension ninyo, alam nyo dapat kung kailan magpalit. Okay, so marami pang mga maintenance na dapat tandaan, dapat malaman, pero yun yung pinaka basics, yung mga nasabi ko, yung 5 nasabi ko kanina. Other than that, kung may nakalimutan ako, so i-comment nyo sa baba para matuto rin ako sa inyo guys na. So maraming salamat sa panonood ng video ito, ng POV na ito. At pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo sa akin channel, at ganoon din pakiclick yung bell icon. Maraming salamat, sa ulitin.